Enting Vlogs, thumbs up mami, sabi ni Enting Vlogs. Ayan. Good evening, Balong. Hindi ka ano ngayon? Hindi ka nag-LS? Tagal ka na yatang hindi nag-LS ah. Thumbs up mami, sabi ni Enting Vlogs. Ayan, thanks so much. Salamat sa patamsak mo dyan. Idikit mo naman yung mga alagad mo sa akin. Hindi na ako umuusad sa mga bananas ko. Hala. Pagka ano, nangingisda ako, may didikit na 3, 4, ganon. Tapos, babawasan naman ako ng 8, ganon. Bakit? Ba't ganon? Ganon na. Ba't ganon na? Sumali active watch to watch. Ija yung banda. Nagsaliham. 145 kami nga tao. Apay na doon. Tapos, paano yon? Kasano ti kwada? Kasano ti patakaranda ita? What's to watch? 145 kat into ano ka ngayon ako. Ma-play. What's to watch? Can dikit na rin. Anong bansa? Ayun nga bansa ti kwa. The whole world. Iyan ni manang Lebe's channel. Ano, nakawalasin kami mat nga muni. Tapos, no sino ti mangayat kanyam nga mangi-play. I-play nakakasjemot. Halo, hehe, sabi ni Inting Vlogs. Ala. Mayat ang araw, kat nakamano ka di kwamon. Nakamano ka di revenue mon. Nagbayag matan ti kwat. Mga lati sa gasutan. Kung nangaron kat palipadak ko mati sarili ko. May isa nga playlist dayay. Anya ingkabil yung ti no sagmamano kayo nga oras kas jay. Try nga playlist. Ibig sabihin di 140 nga katao. Ada kay amin ijayan. Ada amin di playlist yung ijayan. Fifty nga tao may sa playlist. So nabingay. 50. Mabit kay nga ron ako Mabit kay nga ron nga makaalat ti kwayo. Ti revenue yun nakasjay. Tapos no mo pa ka dikit di 145 o di mainayan pa yung bananas mo. Siyak at di matla makalalis ang akong bananas ko. Adala. Nada dumikit. 3, 4. Tapos mabawasan mo ti 7, 8. Apa nga kasano nga anjay mat. Nagreya mo 10. 10 minutes video kada tao. 10 minutes. Di nagababa
Sir Ver Villanueva, shout out at Mama Norm's Kitchen, kamusta ka po? Sabi ni Sir Ver Villanueva. Okay na po, sir. Tamsak, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thank you so much, sir, sa patamsak. Salamat, salamat po. Okay na po ako, sir. Nagumot ko naman yung sarili ko kasi ayaw kong pumunta sa hospital. Gusto kong dalhin ng alaga ko sa hospital. At Enting Vlog, shout out, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Enting Vlogs, kumusta daw? Shout out daw, sabi ni Sir Ver Villanueva to you. Shout out, shout out. Ayan, salamat guys sa 2 million people in the house at saka sa patamsak nyo guys. Salamat, salamat. Sir Bear, thank you so much po. Nasa work ka na po ba? Ay, oo, at Mama Norm's Kitchen, hanggat kaya gamutin sa bahay na lang. Kaya nga po, ayokong pumunta sa hospital, baka doon pa ako ma-COVID. Baka doon pa ako, matamaan. Pinipilit nga ako ng alaga ko na pumunta kami sa hospital noon. Pero ayoko. Awa ng Diyos, gumaling naman. Pero nanghihina pa rin ako kasi nga puro lugaw yung kinakain ko. Ayaw pa akong pakainin ng mga ng mga hard. Kaya lugaw at saka lang, salted egg ang hinahalo ko o kaya itlog. Di ako pumasok, napagod sa pagdadrive. Kakauwi lang galing sa SM Santa Rosa. Grabing traffic. Pahinga ko na lang dito sa bahay, sabi ni Sir Bel. Kasi maraming lumalabas ngayon, sir, kasi nag-shopping na sila para sa Pasko. Christmas, ayan. Christmas rush, ayan. Nag-shopping na sila. Sana all may pan-shopping. Nagra-rush na sila. Ay baka biglang mag-lockdown ulit. Baka biglang i-lockdown. Baka dadami na naman ng case kasi nga daming taong lumalabas. Dito hindi pwedeng magsama yung tatlo, kailangan dalawa lang yung magsama. Talagang huhuliin tapos pagmumultahin. Tulog na yata yung mga ka-GC ko. Mga tulog na, mga pagod din. Nakasahod ka na, sir? Sa YT? Kadarating lang din yung pin ni Janine kanina. Pinost niya. Kita ko yung post niya kanina. After 8 months. Ako hindi pa, baka busy sila sa akin. Kaya nga po.
Bakit naman kaya ano, ang daming mga nagtsatsaga dito sa YT. Akala mo naman ang laki-laki ng sahod. Pinapayaman lang natin si Lolo. Ayan. Hindi pa po, wala pang 100. Oo, 94 pa lang. Ay, malapit na sir. $6 na lang. $6 na lang. Grabe, ang hirap ipunin. Ilang month yan sir na ano, naipon nyo? Si Madam Bridget, 69 yata yung sa kanya. Ilang month na rin siya na namuni. Ang hirap palang ipunin. Pati si Jen Moments 83 yata yung sa kanya. Hindi na nadagdagan, hindi naman na siya nag-update, sayang. Ang hirap mag-ipon. Oo nga, konting post pa, hirap kumita sa YT. Unless may viral kang video, sabi ni Sir Ver Villanueva. Kaya nga, yung kasama namin dito sa Hong Kong na YouTuber din, nag-viral din. Nasa harang ako, sabi ni Madel Cruz, nga lang, parang naman yung mga niya, mga tawag doon, mga video niya. Babes Daniel Official, tamsak dan, sabi ni Babes Daniel Official. Thank you so much Sir AJ. Salamat po. Shout out at Madel Cruz, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Babes Daniel Official. We finished Sir AJ here, sabi ni Babes Daniel Official. Okay, good evening madam. Kumusta po kayo? Nag-white na rin pala kayo. Boss, pwede ako baba premier patamsak? Okay, sure, Madel. Baba mo yung premier mo dyan para mapatamsakan natin. Ayan guys, si Madel Cruz is from Bahrain. Ayan, nasa Bahrain si Madel Cruz. Ayan, shout out din sa'yo at Sir Ver Villanueva, sabi ni Madel Cruz. Ayan. Baba mo yung yung premiere mo, Madel, para mapatamsakan natin yung mga andyan. Thank you so much, Madam Bibs Daniel Official. Salamat po. Ayan guys, nagbaba ng premiere si Madel Cruz. Patamsak naman guys ng premiere ko. Bakas lang po, balikan ko mamaya. Salamat, sabi ni Madel Cruz. Ayan. At mapapanood natin yung chat ni Tito Lito niya bukas. Harang baho, sabi ni Babes Daniel Official. Ayan, thanks so much madam sa paharang-harang mo dyan. Three million people, thanks so much po.
Pero Villanueva at Madil Cruz, puntahan kita magtamsak na rin ako sa premiere mo, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Madil Cruz, puntahan ka na daw ni Sir Ver Villanueva at magtamsak na rin sa premiere mo, Sisi. Ayan, Bibis Daniel Official. Thanks so much po, madam. Salamat sa mga paharang-harang nyo dyan. Thank you so much po. Joan 22, tamsak, sabi ni Joan 22, harang, sabi ni Sis Joan. Thanks so much, Sis Joan, sa pangapaharang-harang mo dyan at sa mga patamsak mo. Salamat. Wala ka bang premiere ngayon? Ibaba mo na para matamsakan. Joan 22, bigyan lang Mrs. Host, sabi ni Joan 22. Ayan, thanks so much sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan. Babes Daniel Official, Sir AJ here, Mama Norm, sabi ni Babes Daniel Official. Akala ko si Mrs. Sir. Ver Villanueva at Madil Cruz playing na yung Barin National Day Fireworks, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, Madil Cruz, nasa bahay mo na si Sir Ver Villanueva. Pakibalikan na lang pagka makita mo yung kanyang bakas. Ayan. At tamsakan na rin niya yung premiere mo. Ayan. Salamat po sa dalawa pang andyan na nasa harang-harang sila at nagdidikit. Ayan. Salamat at Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thanks so much din po, sir. Salamat at palagi kang andyan sa LS ko na walang kabuluhan. Madil Cruz, salamat po at Ver Villanueva. Asan bahay mo? Sabi ni Madil Cruz. Ayan. Ayan yung kanyang main channel, Madel. I-manual search mo na lang pagka Ayan yung main channel ni Sir Ver. Bibs Daniel TV, andyan lang. Thank you so much, sir. Salamat sa pag-stay. Wala po ba kayong LS ngayon? Ver Villanueva, okay lang po yun at Mama Rom's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Thank you so much, sir, sa pa-support. Wala po ba kayong premiere? Babes Daniel Official, mamaya na po, sabi ni Babes Daniel Official. Ayan, mamaya daw yung LS ni Sir AJ Vince or Daniel. Ayan. Sorry, Sir AJ, kung hindi ako nakakatagal kasi late na yung LS mo talaga. Pagkatapos kong mag-LS, antok na talaga ako. Ngayon pa lang inaantok na. Pero nag-update lang kay Lolo kahit 1 hour lang. Ayan, Madil Cruz, binabana ni Sir Ver Villanueva ang kanyang bahay. Ayan, Madel. Balikan mo na si Sir Ver Villanueva. Andyan na yung kanyang bahay. Pagka hindi nyo pakadikit, guys, si Sir Ver Villanueva, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Siya ay taga Calamba, Laguna. Ayan, sir, natandaan ko na. At si Sir AJ Ves or Daniel, si Babes Daniel Official is taga kalimutan ko na. Hindi naman siya Cavite. Pasig yata, Pasig. at saka si Madel Cruz is
from Bahrain. Ayan. Si Inting Vlogs is from Saudi Arabia. Saka si Sis Juan 22 is from Cavite. Ayan. Thank you so much guys sa siyam na patamsak nyo dyan. Salamat po sa mga patamsak. Juan 22, andyan lang. Thanks so much, Sisi Juan. Salamat sa pagbantay. Dan harang, sabi ni Sis Juan 22, 2.2. Sir Very Nueva, andyan lang. Thanks so much. Salamat, sir. Salamat po.
Haba ng harang. Six minutes. GC Von Malo, dan tamsak host, sabi ni Sir GC Von Malo, ayan. Thanks so much, Sir GC. Late ako, Mama Norm, sabi ni Sir GC Von Malo. Okay lang, sir. Ano pa lang naman kami, naka half hour pa lang. Tapos na ba si Amy? Tapos na pa si Amy kasi umalis na ako kaninang magpapalaro na eh. Sorry, no worries, sir. Okay lang. Tapos na ba si Amy na nagpalaro? Tamsakan kita ng lahat ng ninja ko. Sabi ni Sir JC Von Malo. Ayan, thanks so much, sir, sa mga patamsak dyan. Ayan, at idikit mo na rin pagka hindi ko pa kadikit yung mga alagad mo kasi hindi na umuusad yung bananas ko. Hindi na nadagdagan yung bananas ko kundi nababawasan. Nangingisda naman ako pero bakit nababawasan? Salamat guys sa dalawang pang andyan. Tropa ni Bear, Dan sa Harang at Mama Norm's Kitchen. Dito na rin ito tamsak, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan. Thanks so much, sir, sa mga alagad. Salamat po. Sir Bear Villanueva at Madil Cruz, Dan na kompleto, may bakas ako iniwan, sabi ni Sir Bear Villanueva. Ayan, Madil Cruz, Dan na daw sa'yo si Sir Bear Villanueva. Ayan, pakibalikan mo na lang. Si Madil Cruz, si Sir Bear Villanueva. Mahaba ng harang. 6 minutes. Shirley Vidal, tamsak na, sabi ni Shirley Vidal. Ayan. Thanks so much, Sisi, sa patamsak mo. Tapos na bang pag-uusap nyo ng mga apo mo? Harang pa, sabi ni Shirley Vidal. Ayan. Mr. JM, tamsak dan host. JC Bon po ito, sabi ni Mr. JM.
Thanks so much, sir, sa mga patamsak-tamsak mo dyan. Tropa ni Bear, may pa heart dog si Sir Bear, ayan. Thanks so much, sir. Salamat sa mga paninja-ninja nyo dyan. At naka 13 na patamsak na tayo. Bibs Daniel Official, harang ulit, sabi ni Sir AJ Bliss or Daniel, ayan. Silent Boy, tamsak dan host, sabi ni GC po, sabi ni Sir GC Volmalo, ayan. Salamat Sir GC sa mga patamsak-tamsak mo dyan. Ikaw pala si Silent Boy, kailangan ikaw yung ano. Hello Paradise, tamsak dan host, sabi ni Hello Paradise, ayan. Ikaw ganun pa ito, Sir GC. Oh, hindi ko nalalagyan ng ano, hindi ko nalalagyan ng jacket. Hello Paradise, GC po, sabi ni Sir GC, ayan. Thanks so much sa mga patamsak ng mga alagad. Ayan guys, naka 36 minutes na tayo, ang bilis ng oras. Tamsak dan host, GC, sabi ni Loser Gamer, ayan. Meron pang ano yan, meron pang isa. Chief Robert Vlog, harang, sabi ni Chief Robert, ayan. Shirley Vidal, nakapasok din, sabi ni Shirley Vidal, ayan. Thanks so much, Sisi. Tapos na muna bang nakuusap yung mga apo mo? Chief Robert Vlog, mega love shout out, madam, sabi ni Chief Robert. Wag naman ng madam, chef. GC, GC May Malo, tamsak host, si GC, sabi ni Sir GC Punwalo. Nasa harang pa, sabi ni Chief Robert Vlog, ayan. Salamat guys sa mga paharang-harang nyo dyan. Chief Robert Vlog, nasa harang pa, sabi ni Chief Robert. Tagal ng harang, sabi niya. Babes Daniel Official, still in the house. Thanks so much, sir. Salamat po. Chief Robert Vlog, isang oras yata ito. Isang oras, ano lang yan, sir. Ang pinaka matagal na ano ko, 48 minutes. Yung harang na ano ko. GC Bunmalo, okay na Mama Norm, sabi ni GC Bunmalo, ayan. Thanks so much, Sir GC, sa mga patamsak-tamsak. At naka 18 tamsak tayo. Ayan, 4 million people in the house. Thanks so much po. Shirley Vidal, nako, lahat sila sabay-sabay tumawag, nag-video call. Pwede naman eh. Ayan guys, nagbaba ng premiere si Sir GC Von Malo. Pakitamsakan naman guys, ayan. Ang kanyang pa-congrats na premiere. Ayan guys, binaba niya. Pakitamsakan naman guys. At andyan ako, mapapanood nyo rin pag pinuntahan nyo yung premiere niya bukas ng 8:30 ng gabi. 8:30 ba, Sir JC? Chief Robert Vlog, salamat madam, sabi ni Chief Robert, ayan. Sa pagpunta sa premiere, sabi ni Chief Robert, ayan. Okay lang sir, Chief Robert, support lang tayo. Madel Cruz, patamsak naman guys sa premiere ko, bakas lang po, balikan ko mamaya, salamat, sabi ni Madel Cruz, ayan. Sis Madel, dinikitan ka na daw ni Sir Ver Villanueva at natamsakan na rin niya ang iyong premiere. Ayan. Shirley Vidal, oo nga, pati nga yon lolo nila, tinawagan nila. Oo naman, para na-miss ka nila siguro kasi nga
Pasko na. Pasko na, sinta ko. Ayan. Na-traffic nga daw, sabi ni Sir Bear, maraming taong lumabas. Kasi nga nagsha-shopping na sila sa mga panregalo. Ayan, sana all. Sana all may magregalo. Sana all may magregalo. Ayan. Ba't di mo pinasa kanina yung yung premiere mo? Pagka hindi ko nakita, hindi ako nakapunta. Dapat ipasa mo para makita ko agad. Tapos kanina akala ko tapos na, yung pala nagloading. Nagloading lang. Madil Cruz, shout out sa'yo at GC Von Malo, sabi ni Madil Cruz. Ayan. Shout out daw Sir GC Von Malo from Madil Cruz. Ayan. Pati yung viewers ngayon naka-hide. Yung iba hindi nakikita. Hindi pinapakita ni Lolo. Ayan guys, may 18 tamsak na tayo. Baka pwedeng gawing 20 naman yan. Ayan. Salamat. Salamat sa isa pang andyan. Shirley Vidal at Madil Cruz, tamsak na at dikit sa premiere mo. Pakitamsak din ang premiere ko, sabi ni Shirley Vidal. Ayan. Mabs Kusina, hi host, sabi ni Mabs Kusina. Hello Sisi. Harang pa, sabi ni Mabs Kusina. Ayan. Thank you so much Sisi for coming. Salamat. Kabro Vlogs, tamsak dan host, sabi ni Kabro Vlogs. Ayan. Kay Amy ka ba galing? Kabro Vlogs. Ayan. Binigyan na kita ng jacket mo. Pwede kang magbaba ng iyong bahay. At SDN na rin, lablabin, dikitan yung mga andyan. Thanks so much for coming, Kabro Vlogs. Ayan. Mabs Kusina, may pa heart dog siya. Ayan. Babes Daniel Official is still in the house. Thanks so much. Shirley Vidal, nagbaba ng kanyang premiere. Patamsak po sa premiere kong pwede. Thank you po, sabi ni Shirley Vidal. Ayan guys, patamsak naman sa premiere ni si Shirley Vidal. Ayan, nagbaba ng kanyang premiere guys. Pakitamsakan naman po. Kabro Vlogs, salamat host, sabi ni Kabro Vlogs. Ayan. Thanks so much for coming, Kabro Vlogs. Salamat. At saan ka ba galing? Nakita yata kita kanina kay Amy's Adventure, if I'm not mistaken. Kay Amy's ka ba galing? Salamat guys sa inyong lahat ngayon. At may dalawa pang andyan. Ayan. At saka sa 19 na patamsak guys. Salamat. Mabs Kusina. Salamat Sisi for coming. Thank you so much. Ayan. Hindi pa kita na-play ulit. Dahil nagsusupport pa ako sa mga malapit ng mamuni. At kailangan suportahan din natin sila para mamonetize na rin.
Ayan, Mabs Kusina, may pa hotdog siya. Ayan, thanks so much, Sisi. Salamat, salamat. Ayan guys, patamsak naman yung premiere ni Shirley Vidal at saka ni Madel Cruz. Ganon din si Sir G.C. Von Malo. Ayan. Binaba nila ang kanilang premiere dyan guys. Pakitamsakan naman yung kanilang mga premiere. Salamat po. Mims Daniel Official is still in the house. Thanks so much, sir. Salamat, salamat po sa pagstay. Lisa Hart. Hello, Sisi. Welcome, welcome. Good evening. Thanks so much for coming, Sis Lisa Hart. Salamat, salamat sa pagdalaw, Sis Lisa. Thank you so much. Ang ganda ng ang galing mo palang mag-exercise. Kaya pala sexy yung body. 5 million people in the house. Thank you so much po. Salamat, salamat sa inyong pag-stay. Ayan, si Sis Lisa Hart is andito rin siya sa Hong Kong at nakasama ko na rin siya minsan. Ayan. Pagka hindi nyo pa kadikit guys, his Sis Lisa Hart. Ayan. Sir Ver Nueva, andyan pa rin. May pa heart si Sir Ver. Ayan. Thanks so much sir for staying. Salamat Sis Lisa for coming. Tropa ni Bear, andyan lang. Si Robert Vlog host, galing ako kay Nika Explore Premiere, kaya nga hindi ako nakaano kay Sis Nika, si Robert. Nasabay naman kasi kaya replay ko na lang yung niya. Shabu na hotpot niya. Magkakasabay naman kasi. replay na lang pagka hindi maka-attend. Buti nga kanina na ko yung premiere mo. Ayan, Sis Lisa Hart, andyan lang. Thanks so much, Sis Lisa. And Shirley Vidal, may pa heart dog siya. Ayan. Salamat guys. Salamat sa inyong pag-stay sa aking munting bahay. At sa mga patamsak nyo guys. At saka sa mga paharang nyo. Salamat po. And then, may premiere ka ulit. Si Shirley Vidal. Ayan, tamsakan na rin kita.
8:30. Ayan, 8:30, 24. Ayan, si Shirley Vidal, natamsak ko na si Norma Moniz sa'yo. Bukas ko na lang itamsak yung main ko. Thank you sis, sabi ni si Shirley Vidal. Ayan, okay lang sisi. At sunod-sunod naman na yung premiere mo Ako naubusan. Ngayon nag-ELS pa rin. At sana ma-edit ko yung ginawa kong litchi con jelly. Ano ba yun? Litchi plan con jelly. Ayan. Lisa Hart. Ayan, may pakulay tayo. Sis Lisa Hart. Thanks so much, Sisi. Salamat sa pakulay mo. Ayan, please support our super chatter for tonight. Sis Lisa Hart. Ayan. Thanks so much, Sis Lisa. Salamat. Cabro Vlogs. At Shirley Vidal, dikit dan po pati premiere, natamsakan ko na, sabi ni Cabro Vlogs. Ayan. Thanks so much, Cabro Vlogs, sa pagdikit kay sis Shirley Vidal. Ayan. Shirley Vidal, dikit na daw sa'yo si Cabro Vlogs. Ayan. Ver Villanueva, abangan ko yan, litchi plan con jelly mo. At Mama Norm's Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. First time kong gumawa, sir. First time kong gumawa. Pero okay naman yung kinalabasan. Pero hindi nga ako marunong mag-edit. Kaya pagpasensyahan na lang yung mga pag-i-edit ko. Kasi hindi na ako natutulungan ni Jen Moments na mag-edit. Kasi nga puro wala siyang signal. Walang signal. Alam nyo naman sa province, mahina ang net. Mabs Kusina, may pa-heart dog. Si Mabs Kusina, ayan. Thanks so much. Si Mabs Kusina, pagka hindi mo pa kadikit si Lisa Hart, ayan. Our super chatter for tonight. Pakidikitan naman natin, guys. Ayan. Si Sis Lisa Hart is from Hong Kong also. Andito rin siya. Nakasama ko rin sa isa kong vlog. Andyan din. Makikita nyo yung si Sis Lisa Hart. Ayan. Siya ay isang taekwondo. Nagta-taekwondo siya. Ayan. Salamat guys sa 3 million people in the house is still there. Thank you so much po.
3 million people in the house. Thanks so much. Ayan, naka 55 minutes na tayo guys. Ayan, malapit na tayong mag-end. 10 minutes more to go. Ayan. Kalampas ko lang siya ng 5 minutes. Ver Villanueva at Shirley Vidal, shout out. Dan tamsak sa fried noodles premiere mo kapatid. Dikitan na rin kita. Wait mo lang yung bakas ko, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Si Shirley Vidal, dan na daw sa fried noodles mo na premiere. At didikitan ka na rin ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Lisa Hart, here lang po, sabi ni Sis Lisa Hart. Ayan, thanks so much Sisi. Salamat sa pakulay-kulay mo dyan. Salamat for coming. And salamat sa patamsak mo. At salamat sa pagtambay mo sa akin ngayong gabi. Salamat Sisi. Thanks so much. Kailan kaya tayo ulit magkikita nila Renz? Baka sa 25. Sana ang lakad mo Sisi sa 25. Ayan, hindi pa na-confirm ni Renz kung ano, saan kami gagala. Cabro Vlogs, baka hindi pa tayo magkadikit. Ayan. Digitan mo na rin si host kung hindi pa tayo magkadikit at balikan kita mamaya. Kung hindi pa tayo magkadikit. Cabro Vlogs, ayan. Digitan kita mamaya pagkatapos ko. Thanks so much guys sa 20 na patamsak. Ayan. Salamat po. At saka kay Sis Lisa Hart. Ayan, sa kanyang pakulay. Thanks so much Sisi. Ayan, thanks so much sa inyong lahat. At magwa 1 hour na tayo. 58 minutes. Ayan. Shirley Vidal at Cabro Vlogs tapos na sa bahay. Indian food, sabi ni si Shirley Vidal. Ayan si Shirley, dinikitan ka na rin ni Sir Ver Villanueva at natamsakan na rin yung premiere mo ni Sir Ver. Ayan, pakibalikan na lang Sisi. Ayan, si Sir Ver Villanueva ay from Calamba, Laguna. Ayan. Thanks so much guys. 2 milyon pa rin andyan. Ayan. At nagdidikitan sila. Nagmamahalan para makarami. Ayan. Ver Villanueva at Shirley Vidal. Dikit na rin kita baka sa unexpected meet with co-vlogger, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan. Shirley Vidal at Ver Villanueva, pakibaba ng bahay mo please, sabi ni si Shirley Vidal. Ayan Sir Ver, pakibaba daw yung yung bahay mo. Si Robert Vlog, andyan lang. Nagclap. Nagka-clap si
Shift Robert Vlog. Ayan. Thanks so much, sir. Sir, where? Pakibaba daw yung bahay mo kasi hindi na makita. Ayan, si Sir Vidal nagbaba ng bahay. Si Sir Ver Villanueva. Ayan na, Sisi. Puntahan mo na at lablabin mo na si Sir Ver Villanueva. Si Shirley Vidal, ayan, nagbaba ng bahay. Si Sir Ver, ayan na. Thanks so much sa 3 million na andyan. Salamat guys sa pagstay. Kabro, saan ka ba nakita ito? Kabro Vlogs. Ayan guys, naka 1 hour 2 minutes na tayo. Ayan, 3 minutes more to go guys. Ayan. Thanks so much sa inyong lahat. Sir Ver Villanueva, Shirley Vidal, Chief Robert Vlog, Lisa Hart. Thanks so much Sisi sa pakulay. Tsaka kay Mabs Kusina. Ayan, si JC Wonwalo, Joanne 22, Babes Daniel Official, Sir AJ Bes or Daniel, Madil Cruz at Inting Vlogs. Ayan, thanks so much. Welcome at Mama Norms Kitchen, sabi ni Sir Ver Villanueva. Ayan, thanks so much sir at palagi kang andyan na nakabantay sa bahay ko. Salamat po. At 2 minutes more to go, mag-i-end na tayo para makapagpahinga naman na tayo. At maginaw. Maginaw dito sa Hong Kong ngayon. At bawal magkasakit. Kaya ayan, pag-ingatan ang sarili. Asan na si Shirley Vidal? Nadikitan mo na ba si Sir Bear? Si Shirley? Para may panibagong lakas bukas at Mama Norm's Kitchen. Yeah. Yes sir. Kasi parang nagre-recover pa lang ako sa aking nawalang lakas. Ayaw pa akong pakainin ng alaga ko ng yung mga hard food. Kaya parang nanghihina pa rin ako. Kanina noodles lang at saka yung nilagay niyang gulay. Kulang na lang nasubuan ako. Siya yung nagluto ng ng dinner ko. Sabi niya, umupo ka lang dyan at ilulutuan kita ng dinner mo, sabi niya sa akin kanina. Kasi nakikita niya na parang latang-lata pa rin ako. Lala. Ayan guys, I have to end. Thanks so much to all of you guys. Good night, and see you again tomorrow. God bless us all.
Bye-bye po.